Ayan, nakabili na ako ng ticket ng Gondola. So isang ganito nasa 1,500. So entrance nito 1,500. So yan, lalagay mo lang yan dyan. Ayun, nagbubukas na yan. Ganda lang pala ito. Huh? Ayun o. Dito ka sa kabila. Woohoo! Grabe. Get look at it. Careful ha. Beauty look na. Woo! Takot sila. Takot na takot. Ayan sila. Takot na takot. Ito nasa taas na. Yan, nasa taas na medyo okay na. Ayan o. Walang upuan. Ito may upuan naman. Ayan o, may upuan. Ayan, ito may upuan. Ito yung upuan. Then dapat nakakapit ka dito. Kapit na kapit sila o. Grabe. Ha? Umakat kami dyan. Bakit pa to? Mababa pa to. Mamaya pa yung pinaka. Ha? So kaya bakit pa kami? Ayan o, kita niya ba? Ha? Noru. Noru no kami.
konnichiwa. Oh, video. Yay! Grabe, wala na makita dito. Regarding pa ba? Ito regarding. Wala na makita. Ayun, iinok sa amin. Yuki! Yuki! Ito na! Ito na yung station na mga grabe lahat. Alog. Ay! Sino mamatay dito? So namamalita. Hindi naman tayo mag-ski. So hindi naman kami mag-ski kaya kayo ba ako? Isa ako nililihat.
kami nag-ski kasi kami. Monte, doka. Manay. Grabe, lakas. Ang lakas na uga. Sayang, hindi ko nakawa. Hold on. Sige, si Yuji first. Yuji, Yuji, ano? So, ayan. Diyan kami sa baba. Bababa na kami. Go, Vicky. Masko. Natin si Yuji. Go, Yuji. Go. Yuji,